Naalarma ang PNP dahil hindi raw ito akma sa police operations and procedures. Kaya, inimbestigahan ngayon ang nasabing police vlogger. Kaya siya na-relieve sa pwesto. Ikaw, kabisyo, ano ang pabring me mo? Bring me, babaero! Sabi ko na eh! Sabi ko na eh! Sabi ko na eh! Alam mo, sana dati ko pa yung ginawa, ba't kaya siya na-relieve? Kasi Yung police, matatalo kasi sila na mas marami siyang madadalang case ng drug pusher and abuser, di ba? Effortless eh, kasi may premyo eh, di ba? Oo nga. Effortless, dadali na sa kanya. O sa tingin mo, anong doon? Anong take mo doon sa ginawa niyang vlog na bring me 2K drug user or 5K Wala akong street masasabi. level na pusher? Napaka-creative ng utak niya para maisip niya yun, di ba? Pero kung may nilalabag kang batas, sorry na lang. Oo, kasi police officer kasi siya. Oo. Siguro, pero kung akong gagawa nun, bye. Eh, tulad ng sinabi mo, bring me. Oo, gagawin ko yan sa event. Bring me, babaero! Ay, naku talaga, ang daming mananalo talaga sa pa-bring me ko sa event. Wala lumapit. Sa Christmas party, dadating mo na yung mga, bring me, Wala. loyal, bring me. Ako! Gaganyan yan. Oo, gaganyan niya. Bring me, masikip. Ah! Mauna ako. Ako, niwala naman ako, napaka-creative niya since Creative yan siya. vlogger Gusto siya ko yung na mga police. ganyang brain cells. Oo, vlogger siya na police. Creative siya. Kaso nga lang, Pero, oo, pangit. Hindi naman ganun kahigpit sa no? Hindi na panahon ng war on drugs unlike before. So hindi siya ganun kahigpit kaya siguro. Kaya hinuli? Kasi hindi na ganun kahigpit? Ay, hindi, may Oo, higpit okay pa rin lang. naman. Siyempre pag may illegal diyan, huhulihin ka pa rin naman. Pero para bang ginawa na lang siyang Hindi game. naman kakatawanan kasi, Oo. not appropriate para sa kanyang bilang tagapagpatupad. Police, oo. 'Di ba? Tagapagpatupad ng batas at tagaprotekta. Oo, totoo yan. Kasi pag na-mention kasi yung mga To serve and protect drugs me. na yan, no? Hindi ikaw. Yung mga pusher. Yung Ay, di. yung vlogger. Dapat ulihin yun eh. Ano yung ka ba? pusher. Yung vlogger. Hello guys lang naman siya. Yung Hello vlogger, yung guys! vlogger? Yung police. Oh. Ay, kasi mabait naman siya. Yung police. Yung pusher. Sabi nung adik, Sabi ng vlogger. Oh. May foil. yung adik, Yung vlogger. mag-iihaw lang siya ng bangus. Yung vlogger. Yung pulis. Ang daming kabit yan. Ng pulis? Basic! Ayaw na mag-chat ka kasi Ng police. nung pusher. Kasi na-trace yung cellphone niya Na-trace yung yung Cellphone. ng cellphone ng pusher. ng pulis. Na-trace ng asawa niya. Ng pulis? Ng vlogger. Kaya Ang pala. dami niyang subscribers sa YouTube. Yung vlogger? Yung pusher. Ay, guys, bili na kayo. Good item. Sabi ng pusher? Sabi ng vlogger. In-online selling yung yung bawal na gamot, in-online selling niya. Siya yung nagtatanong. Nang in-online sale ng pusher? Ng vlogger. In-add to cart niya. In-add to cart nung... Guys, nalito na talaga ako, guys. Ng police. Okay. Nalito ba? Si Derek Pilcruz, nalito rin siya eh. Nalito siya sa police. Sa pusher. Oo. Ang sarap niya. Nung pulis? Ng vlogger. Pero hindi ko type yung mga ganyan. Babaero kaya siyan siya. Yung pulis? Tatlo yan sila. Pulis, sino pa? Police. Sino pa? Director. Hoy! Kasama ba? Dapat di ko na tinanong. Nadamay-damay na si Billian. Yung vlogger. Yung pusher. Hoy, Cebu Direct pala yung to, mata ha? eh. Direct yung mata nung pusher? Ng police. Dilat eh. Duty kasi sa magdamag eh. Yung pulis. Yung yung pusher.
Oo, kasi nagtitimpla siya ng ano. Yung pusher. Yung pulis. Timpla ng kape. Yung pulis. Yung pusher. Pusher. Di ba? Good Ang morning. payat. Ang payat ng adik. Yung pulis. Kasi nga bawal Bembang ang kasi ng bemba. Yung pulis. Basic. Galaw-gaw! Isang winner tayo mamaya sa ating mga drivers. Kaya standby para sa ating... Love knows no boundaries. Atin sa inyo na 90.7 Love Radio! Memorize yan. Basic!